Hi mga moms! Good afternoon! Ayan, for today's video, kasama nga natin si Baka... Ano yan, ambush na naman? Ayan na nga, and for today's video, ito, katabi na natin siya. Nakapagsakay na tayo. Yes. Hindi, kasi nga, inaaraw ka na naman ito, hindi nagpupunta. Hindi kasi cover niya, diba? Hindi ka raw nagpupunta. Ilang araw ka nang hindi nakikita. Taray naman mga lipstick natin dito, nagpuputukan. O, bakit nga daw? Gano'n ba katotoo? Hindi, gano'n ba katotoo yung... Wala pa nga ito naman. Gano'n ba katotoo yung dahilan na kaya raw hindi nagpupunta rito is dahil may alitan daw kayo di umano ni Brenda. Meron na naman daw kayong misunderstanding. Ayun. Hindi na titigil. Na magkakaroon daw ng barangayan. Totoo ba yun? Ay ba yun? Yung barangayan. Okay. Actually, tapos na yun. Ay, nasettle na yun sa barangay. Nasettle na. Actually, silent na. Hindi na kailangan i-vlog masyado. Nauuso tayo sa mga barangayan na... Nakakatakot ang mga social climber. Uy, muna mga baranggayan. May isa ka, di ba, bubugin pa. Ewan ko ba rin dyan? Mapagsabihan nga yun, manda ka lang sa akin. Pag nakita kami, tingnan nyo ho ah. Hindi, ano nga, kamusta ka? Ano bang nangyari sa'yo? Ba't nga hindi ka raw nagpupunta kasi? Ano sa bahay ako? Okay. Gano'n ka totoo na nahihiya ka rin na lumabas kasi nga daw wala kang araw pang gastos. Naubos na rin daw yung mga sahod. Saan ba napupunta? Saan ba talaga napupunta ang mga sahod, di ba? Hindi! Pautang, may mautang pa okay. Yes. Ayan ha. Kasi yung iba baka sabihin na, sabi nga ng iba, baka na naman naliligaw na naman. Hindi naman po. Wala na siyang ibang landas. Kasi na-stuck na siya sa bahay. Nahirap daw kumilos na walang panggastos. Exactly. So, ayaw ko rin naman kayo bigyan ng false hope, no? Kahit parang kalokohan na naman itong kwentuhan namin dalawa. Ha? Hindi kasi mainit. Pinagpawisan ka nga rin, oh. Pinagpawisan din ako. Diba? Tapos nawala rin ako. Magkabaranggayan na naman tayo nito. Ganito ang epekto talaga. Kapag wala kang pera, talaga lagi kang tensyonado, natutulala ka. Siguro yan din yung mga side effect. Di ba? Di ba, no? Kapag wala ka ng budget. Gusto ko pumunta rin, wala man, kahit pamasahe man lang. Ayaw mo na kumontak ng mga habal-habal, tapos pangangakuha mo na naman. Tapos hindi mo na naman mabibigay sa sahod. So, marami mag-chance sa'yo. Oo, di ba? Baka naman. Lunis. Akala nila. Lunis na, so kailangan pang baon. Yung totoo, gano'n pa ba kalaki ang utang na dapat mong bayaran? Anti na lang. Mga ilang months na tiisan na lang ako. Ilang months na tiisan na lang. Taon pa ba? Taon pa. Ay, siba ko. Hindi na hindi kasi kung sumasahod ka naman ng 250,000 a month. Ayan, ano. Hindi, kasi ngayon, pupunta kami na alis kami na, pupunta kami na. Buti na pa tour ka tayo. Buti na pasama ka. I mean, na ano ka, na-update ka na may lakad tayo. Oo, kasi hindi ko naman pwede yung pabayaan ang tsahin natin, no? Pero okay naman na kayo ni Brenda, wala nang ano. Aray ko. Hindi ko so... Alam ko ng title niya. Alam ko ng caption niya. Oo. Brenda at Bakal nag-away na naman. Hindi, pero okay na kayo. Okay naman na. Kasi nagkatapos siya ng mga nakaraang araw, hindi ka nga raw nagpupunta, hindi ka nagpapakita. Diba? Even nung Saturday, wala ka, nakakapagtaka. Nasa kayo nung Saturday pala? Saturday? Nung nandito yung Danau Tribe. Claveria kami noon. Ayaw nga pala na miesta kayo. Meron doon? Ano meron? Pagkain. Hindi, meron dong event. Meron. Oo, meron party. Ito naman. Nabaha naman. Alam mo yung... Gusto ko lang i-clear ha. Hindi alam mo yun, doon na tayo galing tapos diba? Binabalik ka na naman doon. Hindi, kasi kiniklear lang natin kasi ngayon mga tao sabi na hindi ka na naman doon nila nakikita dito sa farm. Baka nagkaroon na naman kayo ng awayan ni Brenda, minsan, wala naman po, okay naman po sila.
Yun lang, siguro nagtatampo lang si Brenda. Kasi kung minsan, may mga times, may mga araw na hindi mo siya naaalalang puntahan o bisitahin. Ano to? Ngayon, kasi nga may lakad tayo. Nung mga nakaraang araw. Na nagkita kami nung birthday ni Diva. O, sabi niya sa amin nila Gwen and ni Brenda, nakapagdasal naman na daw siya. Doon kami kinakabahan kapag nagdadasal. Pinapawisan ka ng bongga. Manasan mo kaya? Doon kami kinakabahan sa kanya kasi kapag nagdadasal po siya, no. Ayaw rin na rin naman namin siyang mag-U-turn ulit, no. Mas gusto ko na siya makasama magmukbang. Hindi ba? Maabutin mo talaga 15 minutes yan. Hindi, yun lang yung akin. Pero ang sa amin lang, gusto lang namin din ma-confirm na Bakang is really doing good naman. 'Di ba? Kasi si Inday nakalagpas na sa seminar. Oo, tapos na siya. So, sino na lang ba yung may maganda yun doon? Ano yan? Meron na lang isa pa, no. Yung nasa Baguio, ano yan, actually part 3 ng kanyang medication. Meditation. Yeah. So, kung nasa ka man Oyong, sana pagbalik mo dito, okay ka na. Grabe yung pag-iwas mo sa piyesta nyo, ha? 2 months. Hindi na may miss. Talaga siya ng bongga. Pero kayo ni Oyong, okay naman kayo, di ba? Okay naman kami. Para ang tagal ng sagot. Ayun, to be honest, may tampo pa din talaga about yung Christmas party, yung event. Pero hindi naman kayo, wala naman. Pero hindi naman kayo siguro aabot sa punto na magkabaranggayan pa o ano. Hindi. Syempre na-miss din natin yun si Julius Lago. Ayan ha, everything is clear. Walang issue, walang barangay magaganap. Okay na po sila at wala na silang awayan. Na ang problema na talaga is ang pamiliti, ang pamasahe. Siyempre nga naman, pag pupunta ka rito, kailangan mo rin ng at least may allowance ka, di ba? Clear na, clear. Thank you so much, Baka. 7 minutes.